What is up guys? Good morning. Wala pang ka-energy. So anyways, kagigising lang at ito wala pa sa wisyo. So for today, may na-receive tayong magandang balita. May mag-i-sponsor sa atin ng something. So we'll see later kung paano natin siya makukuha. So check natin. So sana naging okay yung linggo nyo. It's ano na ba? Thursday ba? Friday? Basta yun, malapit ng weekend. Sana nag-enjoy kayo at sana ay ligtas kayo ngayon. So shoutout nga pala sa kapatid ko. Yan, tsaka sa pamangkin ko. Sa pag ayos ng kama ko. Tsaka pag lagay ng bedsheet. So yan, ito nyo naman. Patrick, no? Ayan, no? SpongeBob. Ayun, shoutout. So yun, bangon na muna tayo ngayon and mag-ayos-ayos, then mamaya pipikapin natin. So yun guys, no? Paalis na kami. Pipikapin na namin yung item na bigay ng sponsor. So nakaka-excite din naman. We'll see kung paano natin siya pipikapin and then also paano natin siya bubuksan. Gawa din tayo ng unboxing video para dun. So yun, let's go guys. Alright guys, dito na tayo. Papunta na tayo ngayon para pick-upin yung item natin. So sana maging okay yung item, then unboxing natin siya mamaya, then videohan natin. Ayun, thank you sa sponsor. So shoutout sa'yo. What's up guys? So na-receive na natin yung item, na-pick up na natin siya, nandun na siya sa transpo natin. So ngayon ay kumukuha lang tayo ng in-order, then uwi natin. So thank you so much sa sponsor. Unboxing natin and i-review natin yan mamaya kung sipagin for today. So yun lang, sana nag-lunch na kayo guys. So happy. So ito na siya guys, no? Bitbitan natin siya, no? Kung ma-aksidente pa tayo, diba? Ayan. What is up everyone and welcome back to my channel. So Jules here. What's up? So tulad nung nauna kong statement kanina, may na-receive tayong package. Actually, na-sponsor tayo ng package. So pinick up natin siya dun sa store. And that's it. So shoutout nga pala sa sponsor ko. Sabihin ko mamaya, and then also link below. So thank you so much for this one. So kita nyo naman, plastic pa din siya, box pa din. Siyempre, dinisinfect muna natin siya kasi siyempre galing sa labas, you know, safety first. So yun, simulan natin. Medyo mahaba-haba to, so i-fast forward ko na lang mamaya. Siyempre, kailangan natin ng pambukas, no? So, kailangan natin ng sharp object. Pwede siya. Okay, so, buksan na natin siya. So, baka meron na kayong idea kung ano man ito. Kung may idea man kayo, comment down below. Kung wala man, ito na siya. Excited. So masikip kung iaangat natin siya pa ganito, so mukhang kailangan natin siyang hatakin papunta sa atin. Or baliktad na lang kaya natin siyang pabaliktad na lang natin siya tatanggal. Yung mga patapos. Medyo mabigat siya, no? Ready na ba kayo guys? Hindi naman siguro siya malalaglag. So kailangan natin i-secure na hindi malalaglag yung item pag inangat natin yung box. So, ready na ba kayo? Ready na kayo? Ready na. 1, 2, 3. So, ready na kayo? Exit ako guys. Actually, hindi ko sure kung paano sisimulan tong unboxing video kasi sobrang overwhelmed
lang ako dahil hindi ko akala yung mag-sponsor sa akin ito. So, for the past few months, iniisip ko kung paano ko siya makukuha, kung paano ko siya bibilin. And, ayun, sobrang nagulat lang ako kasi may nag-sponsor. So, unahan natin patagal. Anyways, shoutout nga pala kila Ma'am Lulu, Ma'am Quincy. Thank you so much sa pag-asikaso ng item. Pagdating namin doon, sakto pick up na lang kasi inayos na nila. Yun. Ano pala? Last na pala. By the way, mag-create din ako ulit ng isa pang unboxing video. Yun naman is para dun sa gaming channel ko. So, check nyo na lang fb.gg/repageti. So, ano lang yun, isang gaming channel lang yun. Outlet ko lang. So, gusto nyo makita doon yung mga kalokohan ko or mga pinagagawa ko. Check nyo na lang din yun. Hindi ako pro gamer or whatnot. Isang casual player lang ako na mahilig lang maglaro. So, talaga ba? So, ito na siya guys. Tada! Kaso baliktad, di ba? Oh, may pressure pala. So, ito na siya guys. The Last of Us 2 Collector's Edition. So, thank you so much sa next sponsor. I am Super Wang. Thank you so much. Hindi ko yung nakalang yung magbibigay sa akin ng ganito. Maraming salamat sa tiwala and then also sa pag-support ng gaming channel and also sa pag-sponsor nito. Saka hindi ko nakalang na yung magbibigay sa akin ng ganito. So, kaya medyo hindi pa ako composed. Hindi ko din kasi akalaing Collector's Edition pa talaga yung ibibigay sa akin. Akala ko yung regular game lang. So, yun, happy lang. Yun siya. So, The Last of Us Part 2, ito yung sequel dun sa Last of Us na released by Naughty Dog. It was a PS3 game way back 2013. Isa siya sa mga highly awarded games or top awarded game on that genre or on that generation or on that year. So it's the most awaited sequel for that game. So ito yung contents niya. So meron siya kasamang dynamic theme, avatar, digital soundtrack, mini art book case, and then additional bonus, ammo capacity upgrade, crafting training manual. I guess those are in-game items. So buksan na natin siya guys. Pero ako makapaniwala. Kasi yung pinakamuling game na nabili ko is Resident Evil 2. So nasa backlog ko pa siya. Hindi ko pa siya nalalaro kasi I'm currently playing The Last of Us Part 1, yung remastered. Tapos yun nga, araw-araw ko lang iniisip na ano. Kasi kaka-release lang din kasama ito. Parang a couple of months ago or last month. So, isa siya sa mga last few titles na i-release for the PlayStation 4 kasi PlayStation 5 is right around the corner. So, ayun. So, kumbaga, wala lang. Law of attraction lang. Hindi ko akalain may mag-sponsor. So, tama na nga sa ito. Kung gusto nyo palang panoorin yung mga gameplay nung Last of Us Part 1, hindi ko pa siya tapos, pero I'm still in the process of finishing it. So, join nyo ako sa stream ko. Check na lang siya. fb.gg/repageti. So, kung kailan
ginamit akong gunting doon pa siya natanggal. Diba? So, what's in the box? Let's check. Mukhang box within the box to. So, medyo maingat ako sa mga boxes, no? Kasi, wala lang. Parang, importante siya para sa akin. Kasi, wala lang, memories. So, kahit sa ilalim, meron pa ding table of contents. So, ito na siya. Hindi ko alam kung saan yung harap. Which one ang sa likod. The Last of Us Part 2. Medyo bigat. Hindi ko sure kung baka may prank lang to kasi may box na naman eh. So, meron is yung art book. Then, Last of Us Part 2. I'm not sure what this is. So I think this is like a thank you note. So what would you do if someone you love was the victim of a cruel and violent act? How easily could one's mind tip toward violent retribution? How far would you go to bring the people responsible to justice? If you were successful, how would it change you? Would you ever be the same? So I think this is one of the questions that will come into mind pag nilaro mo na yung game. So, hindi ko muna siya lalaruin. But, nakalagay dito, on behalf of everyone at Naughty Dog, we want to thank you for embarking on this journey with us. Then, the art of The Last of Us. Aside mo natin. So this is the steel case. And ito yung game. So si Ellie. Or siguro ito din si Ellie. Or parang hindi. I think this is Ellie, one of the protagonists. We'll soon find out kung sino to. Then, here. So, ito yung play disc. Then, this is a data disc. So, mukhang ito yung gagamitin, install muna natin. So, insert data disc first. So, I think this is the installation disc. Then, this is the play disc. We'll see. So that's it. Set aside ulit natin siya dito. Then, what else is there? I guess wala na. And then, so we have Naughty Dog stickers, The Last of Us Part 2 stickers. Okay. Ooh. Then you have some pins. I think this is the Firefly. Oh, I think this one is the Firefly. Ito siyang faction sa The Last of Us 1. Then I'm not sure with the rest. So Naughty Dog logo. We'll see what these are. Parang ito yung dagger ni, or blade ni Ellie. So for this one, yung bracelet ni Ellie. I'm sure kung kita. Statue figure ni... Nice! Meron pa siyang arrow sa backpack. Kasi
wala siyang bow. Wala siyang machete. And then, yung guitar. Oh, lungkot ni Ellie. So, The Last of Us Part 2. So, mamaya gawa natin siya ng montage. So, that's just about it guys with this unboxing. So, ito yung mga kasama niya ulit. So, yung art book. Then yung thank you letter from Naughty Dog. Then yung mga pins. Then stickers. Then Ellie's bracelet. Then also yung base game. And then yung mga codes para sa mga digital in-game bonuses. Dito din. So, yeah, that's it. Yun lang. So, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this little unboxing. I have nothing but gratitude and appreciation for all your support. Hindi lang sa personal vlog ko, pati din sa gaming channel ko. Meron din siyang YouTube channel at Facebook page. And then also, shout out sa sponsor. Thank you so much, I am Super One. Feel free to check their Facebook page. I'll link it below. Overwhelmed lang talaga. So, hindi ko akalain na abot tayo sa ganito kasi nung in-start ko yung gaming channel ko or Facebook page ko for my gaming content, ginawa ko lang talaga siya for outlet na kung ano mang creative na bagay na maisip ko nung ko ilalagay yung mga game recordings or whatnot. And yun, tapos recently lang naman ako nag-start mag-live stream. Actually, di ko naisip na mag-live stream ever, pero sinubukan ko lang naman siya kasi gusto ko pa din ma-practice na makapag-usap kahit pa paano kung meron man akong audience or whatnot. Kasi isa sa mga greatest fears ko is makapag-socialize and then also public speaking. So, parang out of comfort zone ko talaga kahit na gumawa ng vlog or gumawa ng unboxing video. So, face your fears. And that's it. So, yun. So, kung meron mo kayong gustong simulan nyo lang. Kasi malay nyo, diba, mag-open yan sa inyo ng opportunity and then magawa nyo yung mga bagay na gusto nyo. And then, some of the positive things na meron ngayong pandemic is nagkaroon kayo ng oras para mapagbigyan or maglagay ng oras para sa something na gusto nyo i-pursue. So, pwede siyang maging testing ground para sa inyo kung gusto nyo ba siyang ituloy, either a new hobby, pagtatanim, pagluluto, gagawa ng kanta, pag-drawing, or kahit na anuman, pagiging streamer, pagiging content creator, or whatnot. So, this is about it guys. So, thank you so much for watching. Again, thank you so much dun sa nag-sponsor. Shoutout din nga pala sa mga followers ko tsaka mga nag-like dun sa page ko. Hindi ko siya inaasahan at wala akong in-expect na ganong klaseng support na nabigla na lang akong mabot tayo ng 100 followers and then 147. So, ay, hindi ko akalain na aabot tayo sa ganito. Then we'll see, di ba? Law of attraction lang. Think positive. Appreciate mo lang kung anong meron ka. Ano ba? Mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Pero kaya mo kontrolin yung mindset mo, yung actions mo. So, be productive or take your rest. Whatever works for you. Make the most out of this pandemic. And then, so shout out sa mga followers ko and then sa mga nag-like din sa page ko. Maraming salamat sa mga nag-follow sa YouTube channel ko for personal things and then dun sa YouTube yung gaming channel ko. So, thank you so much guys. I really appreciate it. Wala akong ibang maibigay kundi appreciation at pasasalamat kasi ito lang yung kaya kong i-offer. Wala na akong ibang may offer. Yeah, it's just me. So yun, thank you so much guys. Hanggang dito na lang. Like, comment, share, and subscribe and support local creators, content creators. Support nyo din yung mga local entrepreneurs. So thank you so much guys for watching and for supporting. As always, good vibes and peace.